So, ito yung itsura niya from this side of view. Ano yung covered court natin? Retires na! Oh my God! Nakakaiyak! Guys, today is Saturday, August 15. So, meron tayong backup. Matira si Boss Kevin. So, pipinturahan natin ngayon itong walls ng color. Yung bin namin siya. Tapos ayan yung kulot. 947. Puting-puti. Very nice. Today is still Sunday and ito naman may bagong career na naman si Kevin. Ayan. Yan yun here. Hello. Pag-vinyl tiles na kami. So, first step, you have to clean the entire floor. It should be dust-free. Tapos, ito yung aming pandikit. It's Apple Power Band. Galing siya sa Wilcon. Same as this one. Itong tiles na to. Nagbili namin siya sa Wilcon. OOC kami dahil doon sa pattern. We believe na meron siyang yung parang pinagtabasan. So, para siya isang malaking quadrant. Tapos, sinati siya by 4. So, hinahanap namin yung mga medyo magkakapareho. So, para maganda siya sa paningin. So, ayan siya. So, we are currently struggling na ma-open tong pandikit na to. So, saan? Ayun o. Ayan na. Sisira na siya. Apple Power Band. Hindi ko po alam paano nyo po ito dinesign. Pero grabe po siya. Baka nakadikit na rin po pati yung mismong ganyan. Oh, flex na flex mo yan. Flex mo yan. There it is, children. Now. Oh, thanks. This is the first tile.
almost a month. Ito na ulit yung gagawin namin ngayon. Hindi kasi namin to natapos no, because we ran out of time. Tsaka sobrang pagod na siya. So, ang ginawa namin, pinagpabukas namin siya until hindi siya natapos. So, ang nangyari, yung natirang pandikit, natuyo na din. So, ito na yung last resort namin. Rugby na lang. So, ayan siya. Hanggang doon na lang sa dulo, sa may TV. Bango! So, we waited around 30 minutes para matuyo yung both sides ng nasa flooring and sa vinyl, sa tiles. So, now we are painting this wall. Something like this, yung color niya. So, since wala na kaming hagdan, kinuha na ng karpintero. Yan yung makeshift hagdanan muna namin. Abot naman niya. Abot mo? Ayun, oh.